Jeko Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jeko Bandido. Ako po si Ezekiel, 18 years old, at isang loyal kabisyo mula dito sa Pangasinan. Sumulat ako para magbigay inspirasyon sa mga kapwa ko tambalanista. Napapanahon po ang kwento ko lalo na at kabi-kabila na naman ang graduation at recognition rites. Alam niyo po, para sa akin, senior high school ang isa sa pinaka-challenging na yugto ng aking pag-aaral. Puno ng pagbabago, adjustments at matinding pressure para sa kinabukasan. Sa pagpili pa lang ng strand, nahirapan na ako. Lalo na marami ang nag-e-expect ng mga kamag-anak ko na STEM ang pipiliin ko dahil consistent honor student ako. Pero yung isa yung pinili ko. Isang strand na kadalasang minamaliit ng iba. Nagduda rin ako nung una kung tama ba ang landas na tinatahak ko. Pero naalala ko ang payo ng aking mga magulang. Sundin ko daw ang sinasabi ng puso ko. Hindi naging madali ang lahat. Bukod sa mga aralin at patong-patong na gawain, dumagdag pa ang stress, anxiety at pressure mula sa mga kamag-anak kong walang ginawa kundi maghintay ng tagumpay. Naranasan ko rin ang ilang heartbreaks kaya minsan nawawalan ako ng gana. Looking back, na-realize kong ang lahat ng ito ay humubog sa akin upang maging mas matatag para sa mga hamon ng buhay. Ngayon, buong pagmamalaki kong masasabing, it was all worth it. Lahat ng iyak, puyat, pagod at sakripisyo ko ay nagbunga. Nakatapos ako ng grade 12 with high honors at rank 1 sa aming batch. Bit-bit ko din ng 8 special awards. Nakapasa din po ako sa UPCAT at nakakuha ng slot sa kursong BA Communication sa UP Baguio. Dream come true ito para sa akin at feeling ko, sign na rin ni Lord kasi isa sa mga pangarap ko ay marinig ang boses ko sa Love Radio. Wow! Buong puso po ako nagpapasalamat kay God, sa aking pamilya at mga kaibigan, sa mga guro't kaklase at syempre, sa Love Radio na nagsilbing inspirasyon at pampagood vibes ko mula pagkabata hanggang ngayon. Thank you dahil sa kabila ng mga pagbabago, nananatili kayong matatag at patuloy na nagpapasaya for 50 years and counting. Alam kong hindi pa dito nagtatapos ang journey ko. Marami pa akong pagdadaanan. Pero naniniwala akong kahit malayo pa ang lalakbayin ko, malayo na rin ang narating ko. Para sa mga kapwa ko estudyante, may honors man o wala, tuloy lang sa pagsusumikap. Lahat ng pinaghihirapan, may kapalit. Hindi baling mabagal. Ang importante, tuloy-tuloy. Pasasaan pa't maabot din natin ang mga pangarap natin. Bago ko po tapusin ang kwento ko, pag-graduation gift naman dyan. Isa sa mga wish ko po ay makabisita dyan sa MBC at makapagpa-picture sa Love Radio booth. Wala bang mas mahirap? Wala ka bang mas mahirap na? Napakadali! Sana soon. Gusto rin ko rin po kayong dalhan ng mga kakaning gawa ng nanay ko. Ay! Go! Walang nagpipigil sa'yo, Ezekiel. Maraming salamat po sa tawa, inspirasyon at saya.
Sa tambalang kumikinang, saludo ang isang kabisyong kumikinang din sa inyo. Ang inyong kumikinang na valedictorian, Wow. Ezekiel. Oh. Yay! Ezekiel! Nakakatuwa. Alam mo, ngayon pa lang. Oh. Ngayon pa lang sinasabi ni Papa Pindot ang kanyang size, 7.5 or 8. Ako Ayan. din, size 38. Ikaw? Ayan. Size 9. Ayan. Yan yung Kasi- size ng kakanin. Ayan. Nabinahin mo. 9 inches. 9 inches long, 9 inches thick. Ganyan. Kasi sa ngayon, kakanin pa lang ang mabibigay mo. Pero, sa determinasyon na meron ka, Ezekiel, hindi imposible na isang araw, 'di ba, ang mabigay mo na talaga sa mga taong nagmamahal sa'yo, kunyari sa tambalang kumikinang, 'di ba, sa amin dito sa Love Radio, hindi imposible na isang araw, shoes na talaga. Tama. Yan. 'Di ba ang ibibigay? Nakakatuwa naman yung determinasyon. Ako, always akong nahahappy sa mga estudyanteng kinakareer nila yung kanilang pag-aaral. Kasi may mga iba, landi muna bago aral. Yeah. Hindi ganon. Hindi Landi mo later. ganon. Landi later. Aral muna. Landi later. Kasi you have all the time para lumandi. Parang natandaan kong pa nga sabi sa akin noon kasi ako'y nag-aaral sa exclusive school for girls, maski ng college. Sabi ko, ano ba yan? Puro babae naman yung mga kasama ko dito sa college. Nakakaloka, buti pa yung iba nasa university, co-ed sila. May mga klase silang mga lalaki, ganyan. Tapos may nagsabi lang sa akin na, alam mo, pag graduate mo, you have all the time in the world. Ayan. Magsawa ka sa mga lalaki. Correct. At yun na nga ang ginawa Ayan, ko. ginawa ni Graduate na ako. Guys! Let's go! Come to mama! At yun na nga ang ginawa ko. 'Di ba? Sabi nga naman, at totoo naman talaga, 'di ba? Kapag ka nag-graduate ka na, 'di ba? You have all the time in the world. At totoo naman din. And hindi lang ito sa pagkakaroon ng kaklaseng lalaki. Isa itong pagpapaalala sa mga estudyante na gayahan niyo si Ezekiel na kung ano ang responsibility mo at the moment, yun yung karirin mo. Yung paglandi, pwede mong gawin yan at any age after you graduate. Totoo. Meron nga akong kakilala 78 na, landi pa rin. So, pwede pang hanggang sa dulo, tapusin mo muna yung pag-aaral mo, karirin mo muna yung pag-aaral mo. Kasi you have to build your empire muna eh. Kaya nga. Bago ka lumandi. Kasi at least pag may empire ka na, pag established ka na, you can do whatever you want. Totoo. Diba? Matisod ka man, kaya mong bumangon. Correct, nakatapos na ako diba? Kesa lumandi ka, tapos wala ka pang na-establish. Kaya nga. Pulutin ka no sa Imbornal. Ay! Sa bagay, Imbornal. Pag pinulos sa Imbornal, may 80K. 80K pala. Doon ka magpapulot ha. Doon ka magpapulot. May 80K May 80K ka. Diba? So, maganda yung gayahin po natin. Kaya maganda yung sabi ni Ezekiel sa mga kapwa ko estudyante. Diba? So, pagpapaalala na it can be done. 8 special awards, valedictorian, napakahusay. Ako natutuwa lang ako sa kwento mo, Ezekiel. Kasi sa edad mo na 18 years old, parang you don't think like 18 years old. Eh. Correct. Kasi Correct. 18 years old ngayon, wala na masyadong pakialam. Yan, Oo. Although parang feeling ko marami ang sabi sa akin, kaya do maraming estudyante nagkaka-anxiety. Kaya marami na ang nagkaka-award. Kasi nga, masyado na din silang conscious sa kanilang studies. Yeah. Sabi daw, sana okay. Sana. Kasi mahalaga yun eh. Saan ka ba magpapakonscious? Sa crush mo lang? Hindi. Mag-aral ka. Diyan ka maging conscious sa pag-aaral mo. Saka ramdam din namin yung sa kwento mo, Ezekiel, na yung pressure na dahil nga consistent honor students ka, tapos yung bulong pa ng mga relatives mo, dapat ito yung kunin mo. Correct. Dapat sa STEM ka. Ang STEM ba ay hindi ko pa sinararating yan, Jegs. So, hindi ko pa siya masyadong iniisip kasi feeling ko by the time na mag-grade 11 yung anak ko, baka may bago na naman. Kaya hindi ko masyado pang iniintindi. Sciences ba yun? Parang ganun. So, tapos yung pinili mo is yung sa arts. nila gusto. So, syempre, andyan yung mga tataas yung kilay. Ba't yan yung pinili? Tingnan diba? natin kung kung magsasucceed ka dyan. Sorry, valedictorian. Sorry, 8 special awards. Pak, pumasa sa UPCAT. Ano kayo?
Hindi lahat nakakapasa sa UPCAT. Ang hirap kaya ng UPCAT. Looking forward na ma-meet ka namin din na Exical tsaka Kaya makapagkwentuhan nga, na. maganda yung sinabi mo na pag-graduation gift naman. Kung ang graduation mo ay dito sa PICC, Yun, napakadali. Alam mo, ang dami pong gumagraduate na PICC yung kanilang venue na habang naghihintay sila for the graduation, dadaan muna dito sa Love Radio dahil walking distance lang po ang Love Radio sa PICC. Pwede po. At saktuhin mo lang siguro, Exical, na Thursday para kumpleto yung DJ. Ay, totoo. Kaya mag-message ka muna kay Nicole. Yan. Kasi minsan, baka i-surprise mo kami. Kayo Ikaw ang ma-surprise. Kasi naka-ere kami pero wala kami. High-tech na kasi ang mundo, di ba? AI version namin yung ere. So message ka. Para sa akin, alam mo, eto isingit ko lang ha. Yung pangarap na makarating sa Love Radio, lalong-lalo na kung ikaw ay taga Manila, ay isang pangarap na napakadaling i-achieve. Totoo. Oo, kaya wag po nating natatawa lang kasi ako sa ang pangarap ko po ay makarating dyan. Ang dali po nitong i-achieve. Mas mahirap pa yung pagiging valedictorian. Mas mahirap pa yung pumasa sa UPCAT. Ito, isang jeep away, isang bus away, ang dali lang, isang grab away nga lang kami. Kaya nga, meron na tayong programa sa weekend para pwede kayong pumunta kahit weekends. Correct, dahil nandito yung mga DJ. May DJ na naka-duty. True lalo. Diba? So we're very, very happy for you, Ezekiel. And ulitin lang natin sa mga estudyante, ito po yung tutularan natin. Tama. Ito po yung dapat na gawin. Na kapag ka ikaw ay estudyante, kakaririn mo yung pag-aaral. Wala kang ibang gagawin. Balansehin mo na wag puro love life. Dapat ang mas matimbang dyan yung pag-aaral mo. Kasi again, nag-i-establish ka ng empire mo, nag-i-establish ka ng sarili mo eh. Kasi pag hindi mo na-establish tapos bumagsak ka, saan ka pupulot din? Kaya nga. Totoo, pero may 80K! Singit lang natin ha. So, di ba na yung sa Imbornal, ang sinabi niya may nahulog lang daw siya. Nahulog yung cutter blade Yung cutter blade. Tapos, Una, ang gusto ko malaman, yung cutter blade mo ba para kunin mo sa Imbornal ay gawa sa 18K gold, di ba? Yat de la Rosa Fine Jewelry? Kasi kung ako kukunin ko talaga yun eh. Bakit? Well, siguro baka posible may mental na pinagdadaanan din yung tao. Hindi natin alam. Hindi ko talaga din alam. Nakukunin mo yung cutter blade, hindi ka mag-iisip na anong pwedeng nasa ilalim niya. Nandyan kaya si sino yun? Pennywise. Si Pennywise, yung clown. Si Pennywise, yung clown. Ang daming ipin nun. Kakatakot ka. Tuwing nakakakita ko ng ganong klaseng Imbornal, naiisip ko talaga yung clown na si Pennywise. Mga ilan yung ipin ni Pennywise? 16,082. To be exact. Binilang ko. Once ko lang pinanood yung hindi ko na siya inulit dahil sa takot ko dun sa ipin ni Pennywise. So para pumunta ka dun sa Imbornal, 'di ba? At saka in fairness, nagkasya siya. Sikip kaya dun. 'Di ba? Paano 'yun? Pero in fair, 80K. Siguro kailangan na din naman niya talaga for baka nga parang nga naman pumunta ka doon para sa cutter blade, diba? Ibig sabihin nangangailangan ka din talaga or napakahalaga ng cutter blade. Kaya nung paglabas niya doon sa Imbornal, nakita maraming tumakbo siya pa uwi sa kantahan nila. Natakot siya, parang naguluhan siya. Bakit nagulat yung mga tao? Girl, bakit hindi? Bakit hindi kami magugulat? May show, now showing ka sa Imbornal. Anyways, diba? Well, people will always have an opinion. Balik tayo kay Ezekiel, no? Parang katulad ng babae sa Imbornal. Yan. Laging merong opinion ng lahat ng tao tungkol sa iyong buhay. But you just do you. Yung alam mo lang na sa sarili mo that this is for your good, then go for it. Yeah. And makinig sa magulang. Para sa akin, hindi ka dapat makinig sa lahat ng kamag-anak kasi minsan yung ibang mga kamag-anak, toxic sila. Ayan. Ito, i-share ko lang din Ito kasi kahapon yung sa church namin. Yung ay, hindi. Ayaw namin makinig. Charot. yung POP, yung purpose over pressure. Ayan. Purpose over pressure. Ginagawa. Kasi parang kay Jesus Christ dati, pinressure siya ng mga kapatid niya na, oy, pumunta ka doon sa kasi piyesta doon, di ba? Kung gusto mong magpakilala na ikaw yung Messiah, dapat may pakita nila. Dapat pakitang gilas ka doon. So, sabi ni Jesus Christ, hindi pa, not yet my time So, andun yung pressure. Pero inano niya, yung kung mas una dapat yung purpose over pressure. So, yun ang dapat na So, gawin. at yan ang ginawa ni Ezekiel. Yes. Ezekiel, papunta ka na sa Jesus Christ.
Ang taray mo, friend! Hindi ka pa dadaig sa mga pressure dahil uunahin mo yung purpose ko is ganito. Oo. Ganun ang ginawa mo, Exiken. Very good. Very good. Yeah. Ano ka talaga namin? Anong size? Kasi nakikinikinita na natin yung Size 9 lang ako. Size 9, size 8. Si Papa Pindot, yung sa 7.5 digital na ba? 7.5 or 8. Okay lang, ganun na muna yung Kakanin. size ng kakanin. Oo. Okay lang, para walang pressure, medyo maliit, Oo. 'di ba? Pero in time, Ayan, oo. ganun nakakapal na pera, ha? Oo. Hindi imposible yung mga taong determinado katulad mo, Totoo. malayo yung mararating yan. Just focus on your purpose. Yan, purpose. Over pressure. Ang Ayan. ganda niyan. Diba? Ano nga ba ang purpose? Ano nga ba ang purpose ko? Oo. So hindi ako magpapapressure sa external forces na Yan. minsan pampagulo. Totoo. Diba? Yan yung medyo magdi-derail sa'yo eh. Correct. Sa pupuntahan mo eh. Tama. Ayan. Salamat ng marami sa'yo, Ezekiel, for sharing this good news sa amin. Parang feeling namin kahit hindi naman kami yung kamag-anak mo, pero parang napaproud kami sa'yo. Oo. Hindi kami ang parents mo, Ayan. pero we're so proud you're a proud. tambalanista. Saka natutuwa ako kasi 18 years old, di ba? Nagme-message sa atin. Correct. Kadalasan po ang mga nakikinig sa amin, kung meron mang 18-year-old na nakikinig sa amin, ang influence talaga nila yung nanay nila na Oo, nakikinig yan. talaga sa atin. Kaya nakakatuwa kapag may mga ganito kabata. And it's so nice also to know that you want to be part of the Yeah. Love Radio family, Oo. na gusto mong mag-take up ng communications kasi eventually baka mamaya your dream to be part of the Love Radio family, kumbaga parang mas malapit na. Ayan. Hindi na imposibleng dream Oo. ito. Yan. Oo. Looking forward na dito ka mag-OJT sa amin. Correct! Doon na muna tayo sa dito ka Oo. mag-OJT. Ayan. And eto sabihin ko lang sa'yo, based on experience, sa dami po ng mga OJT dito na nakitaan po namin ng potential, lahat po na nakitaan namin ng potential ng OJT ay nandito na po ngayon nagtatrabaho. Yan. Si Rakitera. Rakitera, yung mga dati nating ibang mga DJs na nasa ibang stasyon na din, Oo. 'di ba? Nagsimula sila dito as OJT, and then eventually naging Si Kim assistant. Chino. Si Kim Chino. OJT din Correct. natin yan. Pero walang nakakatanda Walang sa kanya. nakakatanda sa Hindi pa yata siya glow up ng time na yun. Oras natin, 1:39. Ako po kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro Zone.